Unahin muna namin yung kapatid mo bago ikaw. Gusto ko rin naman po mag-aral habang bata pa po ako. Ang kulit mo! Mas mabuting si Myla muna para makapagtapos agad siya. Dahil mas matalino siya kaysa sa'yo. Grabe kayo pa! Si Myla lang ba anak nyo? Paano naman ako? Hindi nyo kasi alam yung nararamdaman ko. Bakit? Ano bang nagawa namin sa'yo, anak? Wala ma. Hindi naman kasi importante sa inyo kung ano yun. Anak kita! Bakit ganyan ang inisip mo sa amin ng papa mo? Dahil si Myla lang yung lagi nyo binibigyan ng atensyon at pagmamahal. Anak, pantay ang tingin ko sa inyo ng kapatid mo. Hindi totoo yan ma. Pareho lang kayo ni Papa. Pakiramdam ko, hindi nyo ako anak. Anak! Huwag mo naman kaming iwan! Anak! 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 Ma! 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 Gumising ka, Ma! Ma! Bakit? Anong nangyari sa mama mo, Myla? Bigla na lang po siya nawalan ng malay. Nagtalo po kasi sila kanina ni Kuya. Asan ang kuya mo, Myla? Umalis po siya pa. May dalang bag. Anak, bumalik na ba ang kuya mo? Hindi po, Ma. Bakit mahal? Anong pinagtalunan niyo? Hindi ko nga alam kung bakit siya nagagalit sa atin. Hayaan mo muna ang anak mo. Babalik din yun. Hindi niya kakayanin na wala tayo. Paano kaya to? Gugutom na ako. Teka, nasaan yung wallet ko? Wala din. Di bale na. Kuya, pwede po bang makahingi ng bariya? Pambili lang po ng pagkain. Ang bata mo pa, bakit hindi ka maghanap ng trabaho para makakain? Damot naman ng lalaking yan. Myla, aalis muna ako ha. Ikaw na muna ang bahala dito sa bahay. Opo, Ma. Mag-iingat po kayo sa pupuntahan nyo. Sige anak. Alam mo anak, namimiss ko na ang kuya mo. Nasaan na kaya siya? Nakakakain kaya siya? O nakakatulog man lang sa malambot na higaan? Ma, siguro po maayos naman po yung kalagayan niya ngayon. Hindi na niya tayo naaalala. Wala akong maalala anak kung bakit nagkagano ng kuya mo. Hindi talaga akong mahal nila mama. Hindi nga ako hinahanap. Balang araw, papakita ko sa inyo na kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. Ma, parang si Kuya yun, no? Saan anak? Nasaan? Nakita ko siya kanina, Ma. Sino pinag-usapan niyo? Si Kuya po, parang nakita ko po siya kanina. Kung mahal niya tayo, babalik siya sa atin. Iniisip lang niya yung sarili niya. Salamat sa Diyos. At natupad ko rin yung mga pinapangarap ko noon na magkaroon ng sariling negosyo. Pa, pwede ko po ba kayong makausap? Ano yun, anak? Pa, gusto ko sanang mag-aral ng kolehiyo. Ano naman ang kukunin mong kurso? Management po. Kaya mo kaya?
Unahin muna namin yung kapatid mo bago ikaw. Gusto ko rin naman po mag-aral habang bata pa po ako. Ang kulit mo! Mas mabuting si Myla muna para makapagtapos agad siya. Dahil mas matalino siya kaysa sa'yo. Grabe kayo pa! Si Myla lang ba anak nyo? Paano naman ako? Kuya? O kuya, dito ka pala nagtatrabaho? Oh, Myla. Kamusta ka na? Ang tagal ka na naming hinanap. Nila papa at mama, kuya. Ako? Hinanap ni Papa? Oo naman. Sa paghahanap niya sa'yo, halos minsan hindi na siya pumapasok sa trabaho niya. Si Mama, kamusta na siya? Si mama naman, may sakit siya sa puso. Hindi niya sinabi noon, kaya lumala. Wala na si mama, kuya. Ano? Kaya si papa, laging naglalasing noon sa pagkawala ni mama. Sir, magpapaalam sana ako bukas na hindi ako makakapasok. Sige. Salamat po, sir. Sir, ang tawag sa'yo, kuya? Ibig sabihin, sa'yo tong restaurant na to? Oo, Myla. Nagsikap ako magtrabaho para makaipon. Kaya nagtayo ako ng sarili kong negosyo. Asensado ka na pala, kuya. Oo. Pero bali, wala rin pala itong mga narating ko sa buhay. Mula nung nalaman ko sa'yo, ang mga nangyari sa magulang natin. Mahal na mahal ka nila, kuya. Naging makasarili ako, Myla. Akala ko, mas mahal ka nila kaysa sa akin. Gusto mo bang dalawin si papa? Matutuwa yun pag nakita ka niya. Sige. Pa! May bisita po kayo. Sino? Anak? Pa, kamusta na po kayo? Ito, malungkot. Wala nang mama mo. Iniwan niya na tayo. Pa, patawarin niyo po ako kung nagtanim ako ng sama ng loob at galit sa inyo. Hindi ko sinasadya, pa. Siguro, buhay pa si Mama kung hindi ako umalis dito. Hinanap din kita, anak. Di mo lang alam kung gaano kami nag-aalala sa'yo. Mali ako, pa. Kala ko si Myla lang yung mahal ninyo. Anak, pareho namin kayong mahal ng mama mo. Kung may nasasabi man kaming mali sa inyo, huwag sana kayong magalit sa amin na magulang nyo. Pa, pasensya na po kayo. At sana mapatawad din po ako ni Mama. Hanggang sa huling hininga niya, sinabi niyang huwag akong titigil sa paghahanap sa iyo, anak. Ma, kung nasan ka man ngayon, humihingi po ako ng tawad sa'yo. Mahal na mahal po kita, Ma. Tahan na, anak. Pa, mahal na mahal ko po kayo ni Mama.